Hi, welcome to my channel or welcome back to my channel sa mga subscribers ko, nanonood ng videos ko. Salamat po. I will share my knowledge, my experiences, and my views kung kailan tayo mag-decide na mag-solo travel at some tips na din kasi importante itong malaman natin ang kailangan prepared tayo. Stick to this video until the end. We can discuss as well later on sa comments below kung ano yung views nyo or experiences nyo or gusto nyo i-share yung thoughts nyo sa mga ibang nanonood ko dito at nagbabasa ng comments or sa akin mismo para mai-share ko din siya sa iba at yung sa susunod na videos pwede natin siyang gawing topic. Para po sa mga Pinoy nanonood po ngayon, ginawa ko talaga tong video nito in Tagalog, kahit Bisaya po ko. So, pagpasensya niyo na yung Tagalog ko ay medyo matigas po at hindi po siya fluent at perfect. Kasi gagawin ko lang yung best para ma-explain or ma-deliver or ma-express yung thoughts ko about solo travel. Anyway, ang importante naman talaga dito ay yung message. Pasensya na din kung nakasas ako kasi medyo maaraw dito. So, let's start. Kailan ba talaga tayo magde-decide na mag-solo travel? At ano yung dapat isa-isip po natin at kailangan natin gawin? First tip po natin, when you already know your priorities in life, kailangan mo bang bayaran first yung bills mo, yung renta ng bahay, bills ng electricity at water and etc. So yung mga ganong priorities, may plano kang gusto mo muna magkabahay, gusto mo muna bumili ng ganitong bagay, kasi importante siya or makakatulong or gusto mo muna magtayo ng negosyo. So, iba-iba yung tao, iba-iba yung personalities, iba-iba yung priorities nila. So, know your priorities first. That's the number one tip. So, second tip, when you are a dreamer, a fighter, ambitious, determined, and very, very optimistic person, you should be dreaming about the places to visit. Also, you should be a fighter. Dapat malakas yung loob mo kasi iba yung magta-travel ka solo. You're already considering yourself being outside your comfort zone. So, hindi na yung kinagawian mong daily routine, environment, and people na nakakasalamuha mo, no? At you have to be very ambitious kasi hindi mo siya maaabot kung paragi ka nagsiself-pity, wala kang ginagawa, hindi mo siya pinaplano, hindi mo siya wini-work on to reach that goal. Puro ka lang plano, puro ka lang salita. So, wala kang determination, wala kang ginagawa. wala kang pagpupursige, walang mangyayari sa mga dreams mo sa pagsusolo travel at sa mga places na gusto mo puntahan. And lastly, you have to be very optimistic. You have to be very positive about your life, about what you're doing, your plans, and the outcomes na pwedeng mangyari. Yung law of attraction, dito siya pumupunta. So, kailangan mo siyang i-claim. I'll give myself a year or a few months to save ako ng money. Kailangan kong gawin to, planuhin ko to, magbubook ako ng flights, maghanap ako ng flights na mura. Third tip po tayo, when you are an open-minded person. This is very important. Kasi ang dami-daming tourists, travelers, or mga taong bumabiyahe. You have to accept the differences ng kultura na meron ka, yung mga tao na pupuntahan mo, yung tradition nila, yung way of living nila. Dapat isa-isip mo na iba sila at kailangan mong i-appreciate yun. So, hindi ka dapat ignorante, hindi ka dapat mag-judge, at hindi mo dapat minamak or i-discriminate yung mga tao or kultura na pupuntahan at makikita mo. Kasi, isa yung no-no as a traveler. Pangapat po natin, when you know how to value and manage your time.
Filipinos have Filipino time. So, isa yon. So, kailangan pag nasa abroad ka or nasa ibang lugar ka, you have to be mindful about your time. Every second counts. That's what they say. And it's true. For example lang kung may flight ka. So, you have to be mindful about the preparations, wake-up call, wake-up time. Let's say, yung buses din, yung bus timings, yung train schedules. Kailangan mo siyang i-mind. Alam na, kung nasa ibang bansa ka, yung kultura ng ibang tao na pinapahalagaan talaga nila yung time. So, bawal malate. Tayo, mga Pinoy, parang lax lang tayo sa time eh. So, you have to be mindful about that too. Number 5 na tip ko, when you already know yourself and your personalities and know how to control them. Ang dami ko nakasalamuhang travelers na they are very arrogant, they're very discriminative, judgmental, boastful, at kahit ano-ano pa. Dapat natin sa isip to. Kasi whenever we travel, we represent not only ourselves, but also our family, our community, our maybe city or province where we came from, and the country. Pag nagta-travel ka abroad, pag malaman nila nga Pinoy ka, meron na silang prejudgments kung anong klaseng tao ka. You have to have principles in life, good values, virtues, and everything. Diba? And you know how to control them. And that includes your temper, stress, anxiety, and even depression, your emotions. Doing solo travel, dito mo talaga mag-test yung sarili mo. You have to know kung mahilig ka ba talaga sa pagta-travel, or mahilig ka ba sa beach, mahilig ka ba sa mainit na lugar, mahilig ka ba sa mga ruins na gusto mong makita, mahilig ka ba sa nature, or okay ka ba na mag-isa. Matitest talaga yung sarili mo. Oras na lumapagkasalutan na ikaw lang mag-isa. At before pa tayo mag-continue, if you're not subscribed yet dito sa channel ko, subscribe naman po kayo at saka i-like nyo po itong video na to, i-share nyo sa mga kasama nyo or sa pamilya nyo or sa kaibigan nyo or sa mga aspiring solo travelers para naman mabigyan sila ng tips. So let's continue. Number 6 na tip, when you know how to handle stress and pressures. Yung stress, hindi siya mawawala. Although, pag nagta-travel ka, yung stress level mo na toxic sa'yo, during na nagstay ka sa isang lugar or sa city mo or sa community mo or sa trabaho mo or sa pamilya mo or sa bahay nyo, para siyang nababawasan or nawawala talaga. At napapalitan siya ng ligaya, yung knowledge, yung experiences, at yung happiness na magigain mo when you are traveling in general. And if you're doing solo travel, bibilib ka sa sarili mo. Kasi nakaya mo to. You handle pressures gracefully. So number 7, when you know how to be happy and comfortable being alone. How can you do solo travel when you are not doing things, the usual things or routines alone? Like going to cinemas, eating your lunch or dinners or your breakfast alone, drinking coffee at the coffee shops alone, or going to park or beach alone. Kung hindi mo yan nagagawa, I doubt makakaya mo being alone pag nagta-travel ka na or doing solo travel. Ibahin mo yung pagtingin mo sa ganong bagay na Malungkot yung taong ito kasi pumupunta siya ng restaurant mag-isa, kumakain siya mag-isa, pumupunta siya ng cinema mag-isa, pumupunta siya sa beach mag-isa, sa park mag-isa, may pinagdadaanan ito. Uy, mali po yun. Kasi marami pong mga tao dyan, usually mga Westerners, no? Pinapahalagaan po nila yung mental health po nila at yung solitude po nila. Yung mag-isa ka lang, yung wala kang iniintinding kasama, stress, kasi minsan naman kasi yung kasama natin yung kailangan mo yung me time. Yun yung tinatawag natin na me time. Mahilig akong
isa. There are also times that I really want to be with my friends or with strangers or with my coworkers. May mga times na ganon. Kasi tao lang tayo. No man is an island nga, sabi nila. But there are really times that you have to be alone kasi 80 to 90% of our life, nakakonekta tayo sa pamilya natin, sa ibang tao. So, dapat meron ka rin time sa sarili mo at i-appreciate mo yung silence. It's good for your mental health kasi magigain mo yung focus, no? Yung attention mo sa sarili mo lang. Next tip, yung pangwalo po natin, when you can identify and understand the major differences between loneliness and solitude. It's not lonely to be alone at all. So, it is only considered lonely kung consume ka talaga sa mga bad emotions. Like, hindi mo siya na-express, depressed na, may pinagdadaanan ka, nawalan ka ng mahal sa buhay, nawalan ka ng pera, nawalan ka ng trabaho, at alone ka lang. Yun, iba yun. Kailangan mo siyang i-express sa mga mahal mo sa buhay, sa trusted people mo, like your best friends, your go-to people na share mo yung mga pinagdadaanan mo na walang judgments, di ba? Yung family mo, especially your parents or your siblings na be careful din sa pag-share ng mga experiences mo at thoughts mo sa mga tao kasi ang dami-dami ng mga marites ngayon nagiging career na po siya. So, know the differences po ha. Usually, if you read articles, blogs, or books about kahit meaning, kahit yung literal meaning po or definition ng loneliness at solitude, you have the idea already. Number 9 tip na po tayo. When you are ready to spend on experiences rather than non-essentials. Ang dami-daming tao hindi alam ito kung paano nila i-manage yung resources nila. So you have to be ready to spend your attention, your time, your knowledge, your money sa experiences rather sa non-essentials. Ano nga ba yung mga non-essentials po? Ang dami pong examples, endless po siya. But yung mga non-essentials po, gaya po ng pagbabar. Although, yung pagbabar po natin, bar hopping, maganda po yan paminsan-minsan. Especially when you are with your friends. Pero kung aaraw-arawin niyo pong uminom, mali po yun. Kasi nakakasira po siya sa sarili nyo, sa pera nyo po, sa savings nyo, sa pamilya nyo. At yung bumibili ka, nagsashop ka ng mga hindi mo naman kailangan, yun ay non-essentials po. Yung pumupunta ka lagi araw-araw ng Starbucks, ng restaurants, no offense po ha. Maganda naman din po yan. Ginagawa ko po din po yan paminsan-minsan. Pero kung hindi siya practical at kung hindi mo siya afford, what I mean kung hindi mo siya afford, kasi sasabihin natin, may trabaho naman ako. Meron naman akong pera. Kumikita naman ako araw, bakit hindi ako kakain? Afford ko yun. Kung meron kang mga pending bills at meron kang mga kailangan mong unahin mo na, like yung mga priorities mo nga, doon mo na lang i-spend yung mga ganong bagay. Depende na talaga yan kung ano yung priorities nyo. As long as after mawalan ka ng trabaho, you have savings for at least 6 months, no, na sahod mo para hindi ka nakatenga or manghihingi ng tulong sa parents mo, sa relatives mo. Eh, wala ka pera, wala ka ng trabaho. Mali po yun. Number 10 tip is when you already don't mind or care about what other people think or say. Daming mga marites po ngayon. Ang daming mga opinionated na mga tao. So, hindi lang sa pamilya natin, kahit sa mga circle of friends natin, sa katrabaho natin, at kahit sa ibang tao, kahit sa strangers po. So, ang daming mga Lalo tayong mga Pinoy, ang dami nating alam sa politika, ang dami nating alam sa mga bagay-bagay, sa buhay, pero hindi naman pala totoo. So, you have to really start thinking about yourself only. As long as wala kang nasagasang or naapakang tao, wala kang ginagawang masama, you should stop thinking about or caring or minding about their businesses. Just mind your own business. Kasi mali po yun. Nagpapadikta tayo sa mga sinasabi po nila.
You always have opinions about us. You always have something to say. Number 11 tip, when you have tried doing little things alone. Nabanggit ko to kanina. So, dapat natin itong unahin bago tayo mag-solo travel, no? Kung nagsusolo travel ka, dapat you seize the moment. Every moment. Dapat happy ka, grateful ka. Dapat you feel the abundance in life. Ganon. Yung masaya ka na alone ka. Pumupunta ka ng church. You value your solitude moment. Pupunta ka ng cinemas, museums, beach, parks, drinking coffee, even going to the bar alone. But just be happy being alone. At when you're alone, so never think negative thoughts or negative energy. Dapat i-unload mo sila kung meron ka. Kasi that's the time you focus on yourself. Next is when you know what's really good and bad for you and for others. Kasi yung pagsusolo travel, hindi siya easy or it takes a lot of guts. So you need to know what's good and bad for you. Itong bagay ba to? Maganda ba to para sa'yo? Yung place na pupuntahan mo, ito ba'y makakabuti sa'yo? Makaka-learn ka ba? Itong flight na to, practical ba siya? Kailangan ba first class talaga? O kailangan ka bang mag-book 3 months before your trip? Or kailangan mo bang, dapat sensitive ka din kasi kung nagta-travel ka tapos meron ka namang ibang priorities na dapat mo unahin or responsibilities, yung mga anak mo, yung bills mo. Next, when you are selfless. Yung selfless po dito sa pagta-travel, you have to make sure that you bring joy, light, and inspirations po. Next step po natin, when you are literate enough to manage your finances. Magastos po talaga kahit sa pag-book ng airfare tickets, pupunta ng mga tourist spots, sa hotels, accommodations, insurances, and everything. Mahal. Mahal po talaga. Mahal magastos po talaga. Para na lang kung likas na mayaman po tayo, yung pamilya natin or may pera ka talaga sa bangko na sobrang laki. Hindi mo siya concerned. Dapat you have to manage your finances kasi when you get there, maraming mga unexpected events or expenses, di ba? Like mga emergencies, dapat i-anticipate po natin. Huwag po tayo pumunta ng gera nang wala po tayong bala. Pag naubusan tayo ng bala, dapat alam po natin kung meron tayong mapagkukunan. You need to make sure that you don't borrow money just to travel, but save a lot first. Otherwise, start small lang. Next tip po natin, when you have done your research about the places, the cultures, and the things to do, like yung mga pupuntahan mo, you have to do a lot of research. Ang dami mo ng resources ngayon, yung social media, especially yung YouTube, no? Ang dami ng mga nag-share ng experiences nila, tips and everything. Marami ka din mababasa yung mga articles na makukuha natin. At kahit sa mga books po, no? For example, yung Lonely Planet na book, every country, they have published books about them, no? About the places, about the cultures, the people, even hotels, phone numbers, what to do. Kailangan po natin mag-research, magtatanong-tanong po tayo sa mga friends natin, ano yung thoughts nila, at i-filter po natin yung mga nakakatulong lang. Especially sa mga friends and mga kakilala natin na nakapunta na doon, may experiences na doon. So, malaking bagay. Next, when you know how to appreciate little things, kahit yung mga smiles ng mga strangers or ng mga hotel staff, dapat ina-appreciate natin. Even yung getting good service from the restaurants and hotels, yung sabi ko nga, maganda din. Even waking up in the morning po. Next po tayo, when you know how to be grateful for everything. That includes your life, your surroundings, your family, your blessings, your money, your opportunities, your chances to be able to travel. Kasi hindi lahat nakakapag-travel. Ang dami-daming pwedeng i-mention. I hope po may natutunan po kayo. Kung meron po kayong concerns, questions, or comments, or thoughts, or experiences na gusto nyo i-share, comments down below lang po. Kasi
magre-reply po ako as soon as I can. If you're not subscribed, subscribe to my channel. And thank you for subscribing and for liking this video. And I hope you had a good one. Thank you. God bless. Have a safe trip.